So, pupuntahan po natin ang ginawa kong bahay. So, dito na po guys. Dito po, dito. Saan? Papasukan muna po natin itong bahay na malaki. Papasukin ang bahay na malaki. Huwag na. Mamaya na lang. Asan ang ginawa mong bahay? Nandito ang kainan. Ano po? Nandito po ang tulog. Nandito ang kainan. Nandito ang tulugan. Nandito ang wiwian. Ay, ang galing naman ni Sky. Ang galing. Yan yung bahay na ginawa mo? Oh, pero ang salit. Sinong katulong mo paggawa? Ako lang. Ang galing naman ni Sky. Diyan ka matutulog. Hindi, kasi ang liit-liit. Hindi ako makapasok dyan. Nag-construction ka? Oo. Mag-isa ka lang? O mag-isna ka na? Ako. Natapos mo na yung bahay mo? Ipapasukan muna natin yun. Alin po? Ayun. Kaninong bahay yan? Yung mga tita. Sino nagawa? Yung mga trabador. Sino yung gumawa? Yung trabador. Trabador. Basa! Basa, baby! Wow. Ang doon guys sa CR. Saan? Doon. Tapos lalagyan pa yan shower. Ikaw, may shower ka ba? Ako wala akong shower